Marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa tuyang programa Marhay na hapon with Father Butch Base OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamungunya na aldaw ng Miyerkules mga tugang? Ang sa tuyang panahon baga parang nga nito din ko para uran, ano? Nauran, nainit, nauran, nainit. Pero medyo may nagpapa hiling na naman sual daw, ano? Kaya nga dipisil magsampay. Bakit Father Bus, naglalaba ka? Schedule ko muna ni Miyerkules. Siyempre, dahil nagpapalaba. Sabi sa kuya itong lamandero namin, Father, pauran siguro, sa aga na sana. Pero ni mga katugang, magtanong na sana ka mo. Okay. Arog si Felix, yaw niya sa likod, na. Adakol kami pigtatanam dyan ni Felix, sa likod kang samuyang kumbento. Adakol kami mga pigtanom dyan. May pili, may duhat, mayroong kamagong, no? May papaya, may avocado, may rambutan. O, pag nagbunga, tatawang ko kamo. Pag magdigdi ka mo sa kuya. Kaya mga tugang, welcome once again sa satuyang programang Marhay. Kagigibuntang Marhay ang satuyang buhay. Kung bakong marhay, ang satuyang buhay, pabuhay-buhay, gibuhan to ng marhay. No? Pabutihin natin sa wikang Tagalog. Okay? Kung hindi mabuti, pagbutihan na lang natin. Okay? Magtanim tayo ng kabutihan at tayo ay aani ng kagandahan, kaligayahan. Okay? Yan po ang paanyaya ni Father Butch Munyan na hapon, petsa 10 ng bulan ng Pebrero, aldaw ng Miyerkules. Okay? So, Mother of Perpetual Health. Okay, mga tugang. Pero bago kita magpuon ka sa tuyang umagpadagos, ka sa tuyang programa, inimbitahan ko kamo mga tugang na makisabay, okay, sa ating pagdarasal. Okay? Magpangaji mo na kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakihingi po o pakibulong po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas na bendisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang namamahala o ang nagmamanage o nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga tumutulong sa himpilang ito at lalong-lalo na ang aming mga tagapakinig. Nanawa, iligtas kami sa anumang masama, anumang disgrasya, anumang kapahamakan at kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng kaharian ng iyong anak na si Kristo upang maihatid namin ang magandang balita, ang balita ng kaligtasan. Hindi po namin na ilayo po ninyo kami sa anumang disgrasya o anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo, amang naming mapagmahal. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, kumusta kamo ngunya na aldaw ng Miyerkules? Siyempre, si Father Butch aral daw igwa ning istoryang itataw sa Indo.
Ang istoryang itatao ko sa Indo ay pinamagatan kayamanan sa krusipiho. Ito po ay hango sa aklat ni Father Lawrence Lovasic. Siya po ay miyembro ng Society of Divine Word. Okay? Maganda po ang kwentong ito. Okay? Makinig kayo sa kwentong ito na aking babasahin. Okay? Ang kwento, mga tugang, na nagsasabi sa atin na may kayamanan pala ang krusipiyo. Okay? Okay. Noong araw sa Pransya, ay may isang katulong na matapat na naglilingkod sa kanyang matanda at may sakit na senyora. Minsan, ay nasabi sa kanya ng mayamang senyora na iiwanan niya ng mana ang lahat ng kanyang mga kamag-anak at ang lahat ng matapat na naglilingkod sa kanya. Natuwa ang katulong sapagkat matapat ang paglilingkod niya. Subalit, hindi naman kasama ang pangalan niya sa testamento ng matandang may sakit. Bago namatay ang matandang senyora, tinawag niya ang katulong at binigyan niya ito ng isang krusipiho or sa Ingles, crucifix. Ang crucifix, mga kapatid, ay kung saan may katawan yung krus. Ang krus na walang katawan ni Kristo, ang tawag natin dyan ay krus, hindi crucipiho. Naintindihan niyo? Okay. So binigyan yung katulong ng isang krusipiho na nagawa lamang sa plaster o puting semento. Yun, hindi kahoy Yun, gawa ng plaster o puting semento. Sabi ng matanda, ang pangalan ng katulong niya ay Ana. Ana, ito ang regalo ko sa iyo bilang pagpapahalaga sa lahat ng panahon pagsisilbi mo sa akin. Nagpasalamat si Ana. Subalit, masama ang loob niya. Winika niya sa sarili, krusipiyo lang? Isinabit niya ang krusipiyo sa ibabaw ng kanyang kama. At gabi-gabi, tuwing magdarasal siya sa harap nito, ay lalong sumasama ang kanyang loob. Ang gabi ay nasabi niya, matapat kong pinaglingkuran ang matandang ito at ang tinanggap ko sa kanya isang krusipiho lang. Samantalang ang kanyang mga kamag-anak na hindi man lamang dumalaw at nagmalasakit ay tatanggap ng malaking halaga. Diyos ko! Makatarungan ba ito? Hindi ba dapat mas malaki ang pabuya ko sa pagpapakasakit ko at paglilingkod ko sa matandang ito? Yan ang sabi ni Ana. Galit na galit si Ana. Nagdarasal pero galit na galit siya. Sa galit ni Ana ay bigla niyang hinaltak ang krusipiho sa dingding at inihagis sa lapag. Uy, kasalanan yan Sacrilege yan. Huwag mong gagawin yan Hindi maganda yan. Sabi ni Ana, ayaw ko ng regalo mo, Mrs. Clinton. Ayan, ang krusipiho mo. Grabe, galit na galit si Ana. Okay? Tumumbulat ang krusipiho, subalit biglang nanglaki ang mga mata niya. Kasama ng nabasag na krusipiho ay ang brilyante, kumikinang at nakakasilaw na mga brilyante. Napaluhod si Ana upang suriin ang mga brilyanting iyon. Napaluha siya. Oo, yun nga ay may tunay na brilyante. Mawaing Diyos, wika ni Ana, patawarin mo ako. Patawarin mo ako.
Pagkat ako'y naging walang utang na loob. Yan ang sabi ni Ana. No? Naalala niya ang kanyang senyora. Kaya't sumugod siya sa silid nito upang humingi ng tawad. Kumatok siya ng kumatok. Balit walang sumagot. Binuksan niya ang pintuan. Pumasok siya. Lumapit sa kama ng kanyang senyora. At doon ay natagpuan niya ang matanda, ngunit isa ng malamig na bangkay. Mga tugang, napakagandang kwento. Magayuno na istorya, mga tugang, na nagpapagirumdong sa tuya na anumang natanggap natin, kanino man, dapat pahalagan natin. No? Bigyan natin importansya. Huwag mo sasabihin, krusipiho lang, ito lang, piso lang. Alam mo yung piso, pag pinalaki mo yan, ininvest mo yan nung panahon nga o anumang pera, pinahalagan mo yan, aliwa, piso, binili mo ng isang kahoy, o sa isang puno ng magbubungang kahoy, o ano yan, tutubo, lalaki, o yun. Alam mo, maliit man ang halaga, nasa pagpapahalaga na lang yan. Yan. Yan mga tugang, pagpapagiramdam ni Father Butch. Kasi marami sa atin, walang utang na loob. Minsan, bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Ano? Minsan, binigyan mo yung, wag magagalit ang mga tatamaan yung isang boy. Sabi niya, ito lang, 5 pesos lang. Dapat magpasalamat ka. Ang iba, saan ka nakakita na ang 5 pesos ay umuulan? Wala. Ang hirap yata umanap ng pera. Kaya nga, ang importante mga tugang, kung anong natatanggap natin, pahalagan mo. Sabi nga, napakaganda ay maging grateful ka, pasasalamat. Ang problema sa atin, ingratitude. Sinasabi nga natin, walang utang na loob. O mga bata, yun ang pahalaga natin. Huwag mo sasabihin sa nanay mo, Nay, pag namatay, iiyak ako. Pag namatay ka na, saka paglilingkuran kita. Habang buhay pang nanay mo at tatay mo, paglingkuran mo na. O habang nabubuhay pa ang asawa mo, paglingkuran mo na. Yan importante, pahalagaan. Okay, pahalaga. Kasi nagkakaroon ng halaga dahil sa pagpapahalaga. Okay? Pag hindi mo pinahalagaan, hindi yan nagiging mahalaga. Yan, kung sa Tagalog. Pasensya na po kayo kung si Father Butch ay nagtatagalog. Kasi mas familiar sa akin mag-Tagalog kaysa mag-Bicol. Pero magbibicol pa manggiraray si Father Butch. Kasi sanay po kasi ako magsalita ng Tagalog. Father Butch, nakaapa ka lang sa train, marunong ka na mag-Tagalog. Hindi po, nasanay po kasi ako. Kasi kahit dito sa kumbento, ang salita namin, Tagalog. Kahit may mga Bicolano din, Tagalog pa rin. Para makaintindi ang mga tao dito sa Pilipinas. Kasi yung mga taga Masbate, yung mga taga Catanduanes, o yung mga taga Rinconada, pag nagbikol akong tigawon, baka dahil mo maintindihan. O araw kaning pandok. O sa hindi, lalawgon. O, ano, Father, ang lalawgon? Di, mukha. O di, pag naintindihan mukha, madaling maintindihan. Kaya pasensya na ha, kung si Father Butch. Pero sabi nga, ng tagapakinig natin na taga Bacolod, si Malo. Hi, Malo! Hi, Malo! Hi, Malo. Yan. Ang kanyang asawa ay aking best friend, si Father. Okay? Magpapari sana din yun eh. Pero nung nasa seminaryo kami, sa theology lumabas.
siguro dahil para talaga siya sa lugar na yon. Okay? Kanya-kanya naman tayo. Kasi nga hindi naman lahat tinatawag maging pare. At least he tried. Okay? Sabi niya, Father, mas maganda na iintindihan ko na. Kasi nakikinig din ako sa programa mong Marahay na Hapon. Kahit hindi ako Bicolano, naiintindihan ko, Father, kasi nagtatagalog ka. Oh, kaya yung mga taga Bicol naman marunong naman magtagalog eh. Kaya nakakaintindihan tayo, okay? So pasensya na po, kahit magtagalog tayo, okay lang. Kasi kahit sa DCGV makikita natin nagtatagalog din naman ang mga maliban na sa ibang kailangan i-Bicol mo talaga, okay? So mga tugang, napakaganda ang pagpapahalaga. Okay? Pahalagan natin. Ano mang natatanggap natin, pahalagan natin. At ibig sabihin, pagyamanin natin. Yun. Yun. Halimbawa, mga tugang, binigyan ka ng puno. Alagaan mo yung puno. Kasi yung puno, magbubunga yun. Naalala ko binigyan ako nung grade 1 ako. Sa Tigaon. Yung lolo ko, binigyan ako ng saging. Sabi sa akin, Noy, itanong mo inihong lakatan. Kaya mula noon, nang maraming saging na sa gubat, sa amin, sa Tigawon, o sa bahay namin, sa lupa namin, dahil sa nagtanim ako ng saging. Kaya ang lalaki pa naman ng lakatan doon. Okay? Dahil pinahalagan ko yung binigay sa akin ng lolo ko. Yun. Pera man yan, pagyamanin mo. Halimbawa, ang ginagawa ko sa mga pamangking ko, naalala ko yung anak ng kapatid ko sa Amerika, si John. Okay, John. Okay, I will give you $5. $5. Alam mo, sinimulan ko ng $5, yung nanay niya nagbibigay, nakaipon, di $1,000 na. Alam mo, mag-ipon ka, pahalagan mo yan. So yun, dumadami. Yan. Bakit? Pinahahalagaan. Okay? Kaya dito sa Ebanghelyo, Father, nagsisermon ka, daiman tabi, nag-iistorya sana. Para ka, siyempre, dahil mo mahali sa kuya, tapadi ako. Natural iyan. Ano mga tugang, sa kwento na itong ang kayamanan ng Krusipio, hindi binigyan ng katulong ang kabutihan ng kanyang senyora hanggang hindi niya nakita ang tunay na halaga ng regalo niya. Yun. Alam mo, kahit hindi mo pa nakikita yung regalo, dapat pahalagan mo na yung nagbigay ng regalo. Ano bang binibigay mong halaga? Yung regalo o yan nagbibigay ng regalo? Mali po yun eh. We only take care of the gifts or you are grateful for the gifts but not to the giver. Dapat to the giver. Tulad sa Diyos, binigyan tayo ng Diyos, nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay. So, yung mga bagay na ito, pahalaga natin ang Diyos. Pasalamatan natin ng Diyos. Yan po ang mahalaga. Okay? Kaya ulitin ko, hindi kasi nakita ni Ana, yung katulong, ang tunay na halaga ng regalo. Okay? Gusto niya kasi, dapat tingnan mo ang nagregalo. Yung palagi, yung regalo. Hindi yung nagregalo, hindi yung regalo. Okay? Kasi ang tinitingnan mo regalo, ang ibig sabihin, materialistic ka. Okay? Masama yan. Okay? Masama yan. Dapat palaging tingnan yung nagbibigay ng regalo, hindi yung regalo. Okay? Sabi nga, persons are gifts of God. Ang tao ay regalo ng Diyos that come all wrapped so differently. Hindi sa package, hindi sa pagkakabalot. Kasi iba-ibang balot eh. Iba-ibang pagkabalot sa atin. May itim, may maputi. Hindi dahil sa maitim, hindi dahil sa maputi. Hindi po. Ang importante, yung nagbigay at ng regalo.
hindi yung balot ng regalo. Okay? Ang gusto nila, yung balot. Para sa icing, ang gusto mo, yung icing. Okay? Tayo man ay maaring hindi nakakaunawa sa kabutihan ng Diyos kapag pinagdalhan niya tayo ng krus. Okay? O mga pagsubok, hanggang hindi natin nauunawaan na tayo ay kanyang nilikha upang makasalo niya tayo sa kanyang walang hanggang kaligayahan sa langit. Alam mo, gusto kasi ng Diyos, maging maligaya tayo, no? Maging masaya tayo. Pero ang kasiyahan na yan ay kung ang Diyos ay nasa atin. Kung sinusunod natin ang Diyos, magiging tayong masaya. Pero kung hindi natin sinusunod ang Diyos, mapapahamak tayo, hindi tayo magiging masaya. Okay? Ang ating pangunahing tungkulin sa buhay na ito, mga tugang, ay sumunod sa kagustuhan ng Diyos. May plano ang Diyos. Okay? May plano ang Diyos, hindi yung plano mo lamang. Kung makikita natin, si Maria, na ina ni Jesus, may plano siya. Pero sinunod pa rin niya ang plano ng Diyos. Si Jose, kamuntik niyang hiwalayan si Maria. May plano rin siya sa sarili niya. Pero ang sinunod niya, yung plano ng Diyos, yung kagustuhan ng Diyos. Sapagkat tanging sa paraan yan, natin makakamit ang kaligayahan sa lupang ito at sa kabilang buhay, ayon sa kanyang plano. Yan palagi, ang plano ng Diyos. Hindi yung plano mo lang o plano ng ibang tao o plano nila. Ang importante yung plano ba nila ay nakaugnay, ay nakatugma o pareho sa plano ng Diyos. Pag hiwalayan, ay hindi. Mapapahama ka niyan. Maaring padala niya tayo ng krus, o mga paghihirap, okay, mga pagsubok, na dapat natin balikatin. Subalit, kapag tayo natutuksong umangal, yan, magpapareklamo, angal ka ng angal kasi hindi ka nagdarasal, sa paghihirap sa kabila ng ating matapat na paglilingkod. Yun, tiyan mo ang nangyari sa mga Eskriba at Pariseo. Sabi nila, ay dapat ibigay sa amin kasi kami palagi nag-aayuno, palagi kami nagbibigay ng 10%, kami sumusunod, pero mapanghusga naman. Ay hindi maganda yan. Okay? So yun mga tugang, alalahanin natin na sa bawat krus na ating dinadala, ay may kayamanan tayong matatagpuan. Okay? Yan sinatawag natin blessing in disguise. Ang paghihirap at sakit ay tanda rin ng kanyang kabutihan at isang pakikihati niya sa atin ng kaligayahan sa langit na nakalaan para sa atin. Sundin natin ang kalooban ng Diyos sapagkat iyan ang tunay nating kaligayahan. Kaya gusto mong maging maligaya, gusto mong maging masaya, sumunod ka sa plano ng Diyos. Mga kaibigan, ang oras natin ay 34 minutes after 1 o'clock at tayo muna ang may mag-station break. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Experience Converge. Pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable
reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugman, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, panghihina, walang ganang kumain, skin disease, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Pakinggan natin kung paano natulungan ang ating buhay na patotoo na si Merlita Barutilla para sa kanyang anak na halos isang taon nang nagsusugat ang buong katawan dahil sa eksema at allergy. Po si Angelita Barutilla, taga Barangay Benchot, sa Victory Village. Dinala ko po yung aking asawa dahil sa mga nararamdaman niya. Dahil yung anak ko po dito po gumaling nung kanyang skin disease. Marami po siyang sugat, makati na nagtutubig po. Tapos isang taon na po yung pabalik-balik po, dinala ko na po sa mga skin disease. Hindi po gumagaling. Ito buong katawan niya po ang meron po siyang sugat. Ang mukha niya lang po ang wala. Nagtutubig po yung kanyang mga sobrang kati, lalo pag gabi. Hindi na siya masyadong nakakatulog dahil sa sobrang kati ng kanyang katawan. Dinala ko dito yung anak ko. Dito po siya gumaling. Tawa po ng Diyos, magaling na po yung anak ko. Magpunta na sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon.
Cobra Vitamin C. Now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Reni, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto? Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Okay mga tugang, balik po kita sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP. At gusto ko pong batiin ang mga nakikinig po sa atin sa Facebook. Of course, ang satuyang pinsan dyan, si Manay Baby. Of course, si Yaon Digdiho, si Manoy Tony nasa Japan, si Remedios Nocete Benibe, always listening from Washington Drive, Legazpi City. And of course, si Maria Aleja Romero, also listening from Sipi Daraga. And Catalina Ayala Mesa. Good afternoon po, Father Butch, sabi niya. And si Angelo Onato Amaranto. Good afternoon po, Father Butch, listening to your program. And of course, si Vicky Kinsalia Belio. Good afternoon po, Father Butch, always listening here in Perth, Australia. Wow, thank you very much, Vicky. At may God keep you safe there in Australia, Perth. Si Edna Bombase, okay, and of course, sa Peña Florida, Pempenia is also watching. Thank you, Edna. Kumusta dyan sa Tigaon? But anyway, mga tugang, gusto kong batiin din si Manay Ellen. Nag-text sa Kuya Kasubag-o na sabi niya si 0550. Good afternoon. Si Manay Ellen, inip always po listening, nagdadangog sa mo, Father. Thank you, Manay Ellen. Okay. So, sa tuyang balikan, sa tuyang istoryahan kasubag-o, kaiba man sa ebanghelyo mo niyan na aldaw. Ang ebanghelyo mo niyan na aldaw, mga tugang, hali sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 7, talata 14 hanggang 23. Pero ibibigay ko na lang sa inyo ang pinakabuod. Na dito, mga kapatid, ang napakagandang sinabi ni Kristo sa kanila, ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos. Hindi yung pumapasok. Kasi nga sa mga Hudyo, igwasinda ning mga bawal na pagkakan. Okay? Para maging malinis ka, para hindi ka maging maati, sa mga Hudyo, iniiwasan ninda ang pagkain na itinuturing marumi, kagaya ng baboy. May 4 na paa. Okay? Ayun. Sa kanila, ang baboy, marumi yan. Ngayon, problema, nagkaka-alta pressure na kasi hindi nakakakain ng baboy. Father, nagbaboy, holiday, walang baboy. Bawal sa kanila ang baboy, actually, nung ako'y nagkakain ng baboy, naging baboy din ako. Naging mataba. Kaya,
Of course, may ano yan. Pero sa Panginoon, sabi niya, hindi naman talagang pinagbabawal ni Kristo ang pagkain. Okay? Walang pagkain na bawal. Maliban na lang kung talaga ang pagkain na yan ay talagang bawal sa iyong kalusugan. Kasi karamihan naman, makikita natin ang sakit nanggagaling sa pagkain. Okay, magbigay ka, Father. Okay, pagkain. Halimbawa, may sakit na high blood. O ano yun? Mataas ang kolesterol. Saan galing ang kolesterol? Pagkain. Okay, may diabetes. Okay, ano ang problema niyan? Mataas ang blood sugar. Okay, saan ang pagkain? Mahilig kumain ng carbohydrates, mahilig na kumain ng kanin, kumain ng mga cakes, ice cream, lahat ng mga sugar, at uminom ng fructose, sucrose, glucose, may mga cross. Yan ang pinaka-ayaw ko. Yung mga sinasabi natin na hindi talaga, ang cross na yan, hindi talaga magbibigay sa iyo ng kaligtasan, kundi sakit lang. Sucrose. Anong sucrose? Yung sa sukal. Okay. Glucose. Of course, yun nakakain na sa carbohydrates natin. Fructose. Galing sa, anong tawag yan? Sa prutas. Yan yung nagbibigay ng sugar. Okay? O ano nangyari? Kaya bawal pag may sakit ka. Sabi nga ng isang kaibigan ko, sabi niya, alam mo, Father, nung bata pa ako, kasi mahirap lang kami, gusto ko sana makakain ng ganyan. Hindi ako makakain kasi nga wala kaming pera. Ngayon na may pera na ako, Father, okay, hindi na ako makakain din kasi may sakit din ako sa high blood at sa diabetes. Okay, kaya nga, mag-ingat sa pagkain. Pero sasabihin ko mga tugang, walang bawal na pagkain basta ang pagkain mo ay tamang pagkain. Okay? Balanced diet. Okay? Tinuturo pa ba yan? Balanced diet. Alam mo si Father Boots, hindi siya po nagkakakain ng kanin. Okay? Low carb po ako. Hindi ako nagkakain ng, kasi ayaw ko nang kumain ng maraming kanin kasi every time na kumakain ng carbohydrates, tumataas yung glycemic index. Okay? Kaya iniiwasan ko yan kasi ayaw kong magkasakit. I want to be healthy. Yan. Totoo nga naman. Pero hindi pinagbabawal ni Kristo ang pagkain. Kasi sa mga Hudyo, marami silang bawal na pagkain. Kailangan iwasan din nilang, marami silang mga ritual. Kailangan iwasan din nilang dumulog sa pagkainan kasama ang mga taong itinuturing na marumi, katulad ng mga hindi naniniwala, yung mga kolektor ng buwis, okay? Yung mga babaeng upahan, yung mga masasamang babae. Sa kanila, na halimbawa, dumaan ka sa sementeryo, yung nahawakan mo yung pantyog, marumi ka na. Ay ganun, kasi sa kanila, yung karumihan, kasalanan. Yun. Hindi naman po ganun. So, ang turo ni Kristo dito sa Ebanghelyo, tinuturuan tayo ni Kristo na pwede mong kainin. Kahit hindi mo nahugasan yan. Yun, Father, ngayon kailangan hugasan yan kasi may virus. Yan. Importante kalinisan. Pero importante mga tugang na ang dito sa Ebanghelyo sinasabi ng Panginoon, hindi ka nagkakasala dahil sa marumian. Hindi po. Okay? Ang nagpaparumi ay yung galing sa, sabi nga dito, ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi. Ano yon? Okay? Isip. Halimbawa, maraming bagay na nagmumula sa kalooban ng tao o sa imahinasyon ng tao. Halimbawa, na ikaw, nakakita ka ng babae. Okay? Maganda yung babae. Okay. Wala namang masama doon . Nga lang, ang masama, nang nakita mo yung magandang babae, hinubaran mo na sa isip. Nag-isip ka ng masama. Pagkatapos, gumawa ka pa ng masama at nagsabi ka pa ng masama. Yan ang masama. Yan. Okay? Kaya mga tugang sa araw na ito, let us examine ourselves. Okay? Sisyatin natin ang ating mga sarili.
Kung ano bang dapat alisin natin sa ating sariling marurumi. Okay, ano bang mga marurumi? Tulad ng sa Tagalog, kahalayan. Sa English, ang tawag yan, las. Sa Bicol, ang tawag yan, libog. Haliuntan, pagiging malibog. Okay? Bastos. Okay? Haliuntan, mga pagiging bastos. Kasi yan ang kasalanan. Okay? Ano pa? Halimbawa, nainggit ka. Bakit siya may pera? Bakit siya may ganyan? Okay? Nainggit ka. Anong ginawa mo? Oh, siniraan mo sa salita. Nagnakaw lang yan. O, nanira ka na. Masama po ang magsalita ng masama. Yan, saan nagagaling yan? Sa loob, ang lumalabas mula sa tao ang nagpaparumi sa tao. Okay? Hindi yung pumapasok. Kasi pag anong pumapasok, alam mo, kinain mo, mamaya yan, kinabukasan, pupunta ka na doon sa CR. Nawawala na yun. Hindi po sa pagkain. Diba? Ano pa ang dapat natin iwasan? Hindi dapat iwasan lang ang karumihan sa mga bagay-bagay na yan. Iwasan din natin ang pagnanakaw. Okay? Pagkukuha ng hindi mo pag-aari. O dahil sa inggit. O yun, iwasan natin yan. Iwasan natin ang pagpatay. Ano? Pagpatay ng pagpatay. Yung pagpatay ng bata sa sinapupunan, abortion. No? Ipalaglag yan. Okay? Yan, ipalaglag yan. Bawal po yan. Father, hindi bawal kasi gusto ko eh. Hindi dahil gusto mo. Hindi dapat ano ang gusto ng Diyos. Hindi yung gusto mo. Naalala mo yung, sabi ko kasabago, yung plano ng Diyos ang importante. Ano pang dapat iwasan natin? Ang pagsambay. Halimbawa, may nakita kang, may asawa ka na, may agum ka na, nakahiling kang magayon na babae o gwapong lalaki, mayamanon. Okay? Anong nahiling mo? Sige, makikisambay ka, pakikiapid kung sa Tagalog. Bawal po yan. Kasalanan yan. Marumi po yan. Ibig sabihin, marumi ang inyong balak, marumi ang inyong isip, marumi ang iyong salita, marumi ang iyong bibig. Yun ang dapat tandaan natin ang nakakaparumi sa tao, yung pinarurumi niya ang kanyang isip. Nag-iisip siya ng masama, magiging marumi ang kanyang pag-iisip. Halimbawa, ang sa iyang bibig, walang problema pag may bibig. Pero pag ang bibig mo, ang salita na yan, ang bibig mo, ginagamit mo yan, o ang dila mo sa paninira ng tao, pagchichismis. Okay? Chinichismis, sinisiraan mo, nagiging kang mapanlait kung sa Tagalog. Yan, masama yan. Ano pang kasama na dapat ang nagpaparumi sa tao? Yung tinatawag natin self-centeredness o kasakiman sa Tagalog. Dapat wag kang maging sakim. Ako na lang, dapat ako. Hindi dapat yun. Ano pa dapat iwasan natin? Pandaraya. Okay? Ngunyan. Kasi Father, COVID. Kailangan dapat maging mahal kasi may COVID. Kawawa na nga yung mga tao. Ang mamahal pa ng presyo. No? Dapat magtulungan tayo. Ang problema kasi ngayon mandaraya pa tayo Ganun ba tingnan mo last month yung sili yung cayenne pepper 1,400 ang 1 kilo. Grabe. Mahilig pa naman si Father Boots sa sili. Okay? Hindi nabubuhay si Father Boots kung walang sili. Bicolano. But anyway, katugang kalaswaan. Alisin natin yan. Yan nagpapasama. Okay? Pagkainggit, paninira, kapalaluan, at lalong-lalo na iwasan natin ang kaharasan. Okay? Karahasan, violence. Okay? Yan po ang nagpaparumi sa tao. Okay? Kaya iwasan po natin yan.
So sa araw na ito, February 10, may assignment si Father Boots. Okay? Ayon sa Ebanghelyo, na tulad sa kwento ko kanina, okay, tayo ay magsalita ng ikabubuti sa kapwa. Okay? Gamitin natin ang mga ating dila o sa salita sa pagmamahal, hindi sa pagsasakal. Naalala ko tuloy tuwing ako po ay naiimbitahan magkasal. Ang sinasabi ko madalas sa aking ikinakasal, bago ko pakawalan sila, bago sila mag-kissing, bago sila mag-kissing, mag-lips to lips. Sabi ko, pagkatapos kang misa, anong sinasabi ko? Okay, pagkatapos ng mga paalala, at ito ang gawin ninyo, isandal ninyo ang inyong kasal sa dasal upang maging banal at tatagal. Okay? At inorish ninyo, sabihin natin, busugin ninyo ng pagmamahal. Parang hindi ang inyong kasal mauwi sa kasal o sa sakal. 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 Mahirap po yan mga tugang. Sana may naintindihan ka mo niyan. Sana nakapagbigay ng informasyon at inspirasyon si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi. Okay? So sana mga tugang gawin natin ang ating mga dila, okay? Na gawin natin ang ating mga dila na makapagsalita palagi tayo ng mabuti, tama, yan ang importante. Ang dila natin, sabi nga sa aklat ni Santiago, St. James, ang dila natin napakaliit yan. But it can cause apoy, fire. Tingnan mo ang dila ninyo parang fire. Okay, yung tongues ng fire. Okay, by the way, binabati din natin si Alvin Dado, nakikinig marahay na hapon. Okay, sana ngunya na hapon, naparahay ang sa indong hapon sa pamagitan ng pagtataon ng inspirasyon ni Father Boots. Pero mga tugang, inabot na naman kita ng oras ng pamamaaram. Habok ko naman mag-overtime kasi nahiya naman ako. Okay, sa usapan pamilya. Kaya sana may mga pa tayo, hanap buhay. Kaya ngayon, magdasal na tayo. Pagdasalin natin mga tugang na tayo ay iadya sa karumihan, okay, sa kapahamakan. Gawin tayong kasangkapan ng Diyos sa kabutihan, sa katotohanan, sa kaligayahan, at kasiyahan. Okay? At sa buhay na walang hanggan. Ngayon, magdasal na po tayo ng paboritong dasal natin, panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos mapalos po sa Indogabo sa naginanyog ka sa tuyang programa. Sana naging marhay ang sa inyong hapon, napabuti ang inyong hapon ngayon. Masimulan natin ang hapon na ito maging masaya. Okay? At maging marhay, mabuti. Okay? Kaya baunin nyo lagi ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos dapat natin pag-usapan at iwalat, palaganapin yan. Okay? Spread the good news. Okay? At sabihin na natin ito ngayon, na ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Kumarahay na hapon, maghilingan kita girara yung mga tugang tuwing Monday to Friday, 1 o'clock to 2 p.m. sa tuyang programang
ang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi. Back to studio. Namibida